Yes, Jun, sa mga sandaling ito ay kilo-kilometro na ang haba ng traffic papasok ng Cotabato City mula sa southern border nito na Dato Odin, Sinsu at Maguindanao. Ilang layer kasi ng checkpoint ang daraanan gaya sa mga sundalo at paglagpas naman ng Tamontaca Bridge na bukana ng syudad. Naroon naman ang checkpoint ng mga pulis. Inaabot ng isa hanggang dalawang oras ang papasok ng syudad, Jun. May mga naiinis dahil apektado raw ang kanilang mga lakad, pero meron ding naiintindihan ang usad pagong na traffic na para din daw sa kanilang seguridad. Ayon kay Chief Inspector Alex Lanestosa ng Station 3 ng Cotabato City Police, nagpapatupad ngayon ng no ID, no entry ang mga pulis, lalo't bukas na ang plebisito ukol sa Bangsamoro Organic Law o BOL. Magdedesisyon ang Cotabato City bukas sa plebisito kung papasakop ba ito sa bubuing Bangsamoro Autonomous Region. Ang PNP Special Action Force nagpakita rin ng puwersa sa syudad. Nagsagawa sila ng foot patrol kanina at umiikot sa iba't ibang lugar. Patuloy din, Jun, ang paghahanda ng City Treasury Office na mag-release ng election paraphernalia. Ayon naman kay Attorney Ray Sumalipaw ng COMELEC ARMM, handa na ang lahat sa kanilang rehiyon. Ang lahat daw ng plebiscite paraphernalia ay nasa mga lokalidad. Pero Jun, sabi naman itong si Teddy Inta na Assistant Treasurer ng Cotabato City, 30% ng mga plebiscite committee ang hindi pa nakakapag-check ng plebiscite paraphernalia. Hindi pa rin daw kasi nailalabas ng COMELEC ang final list ng magsisilbi sa plebiscito. Yan ang latest mula rin sa Cotabato City. Balik sa iyo, Jun. Maraming salamat, Ian Cruz.